Maliit pa lamang daw ay napansin na ni Tatay Rio na hirap sa pagsasalita ang anak niyang si Jonathan na incoming grade 7 sa susunod na pasukan. Una ay inakala umano nila na pipi ito kaya agad nilang pinakonsulta sa espesyalista. Yung taon na to, hindi pa nagkapagsalita. Akala nga namin yan, pula yan. Kaya yan na hanggang sa nag 5, 6, 7, hanggang talagang putol-putol yung salita niya. Ngunit matapos niyang may enroll sa Special Education SPED, nagkaroon umano ng improvements ang kanyang anak. Kaya't malaking tulong ang libreng teletherapy hatid ng provincial government ng Kamsur at tuwang ang Rich Foundation. Isa itong online therapy session kung saan nagkakaroon ng mga aktibidad na makakatulong sa paghubog sa mga person with disability. Ayon naman kay Teacher Mary Ann, isang SPED teacher, nahihirapan umano ang mga estudyante niya sa pagsasalita at pagsusulat, kaya naman dahil sa programa ay inaasahan mas mapagtutuunan sila ng pansin sa tulong ng eksperto. Hindi po yun makukuha sa isang turuan lang. Maraming proseso po yung gagawin mo para maano po yung bata, makita yan yung gusto mong ituro. Very grateful ang school na naging recipient ang hindi lang dahil pinakamalapit kami sa province, pero dahil meron kaming SNED center. So yun, na kakatulong po ng malaki sa mga SNED learners na. Kamat sa kuyang araw kanin sa Capitol, sa probinsya na ikong araw kanin. Salamat na lang. Sa pamamagitan rin ng teletherapy session na ito ay mas nalalaman ang totoong kondisyon ng isang children with special needs, maging ang angkop na treatment at approach sa mga ito. Nick De La Cruz, CSN.